Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sana po palagi kayo nasa mabuting kalagayan at malayo sa sakit. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung orasyon para hindi makuha ng balbal na aswang ang bangkay na kalilibing lang. Iwagan ng Pangasinan. Yung mga hindi po naniniwala dito, pwede nyo pang i-skip at hanap na po kayo ng iba na maganda pong ito ay subok na po ito kasi nangyari na po ito. Aking barkada na dun sa Mindanao, binagi niya sa akin, kaya ituturo ko po rin po sa inyo ang tinuro ko sa kanya para magapit po ninyo. Kung sakaling naniniwala lang po kayo, sa hindi po naniniwala, paki-skip na lang po. Ito po ay binabawi ko sa inyo para malaman nyo po kung naniniwala kayo, hindi. Kayo na po ang bahalang manghusga. Sana ko po, bago ko po umpisan po, ay subscribe, mag-like and share. Pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo lagi sa aking YouTube channel. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw at marami sa sakit. At palagi kayong magdasal para gabayan tayo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. At unawain po tayo lagi at ipagkakalob sa atin ng minimithi nating mga kaibigan sa Kanya. Magtiyaga-tiyaga lang po na magdasal sa Kanya at may patutungan po tayo na ibibigay sa atin. At malapit na po palang Christmas. Sana po magandang-ganda po natin ang ating pangakatawan sa susunod pong taon at malayo sa sakit araw-araw. Ang ibabagi ko po ngayon sa inyo yung orasyon para hindi makuha ng balbal na aswang ang bangkay na kalilibing lang. Narito po ang orasyon. Hoc Hium Han Actasis Custodiale Peropia. Hoc Hium Han Actasis Custodiale Peropia. Hoc Hium Han Actasis Custodiale Peropia. Usalin po ng 3 beses pabulong at ihip sa puntod ng kalilibing lang po ng 3 beses. Sana po pakaingatan po nito ang aking mga binabagi kasi ito ay subok na po. Sana po huwag makalimot pong mag-subscribe. Pindutin na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. At shout out po sa inyong lahat, lalo na po kay Bike Tayo Kabayan at si Bernardero Alisok at salat pong nagtatangkilik po ng aking YouTube channel. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Bye bye po.